sabi ko, huwag na. Kasi kasabayin mo naman siya. Gagastos siya. Sa hindi, yung unang punta niya dito, bakasyon lang talaga, di ba? Malinis na, ilang araw lang. Kaya walang kaso. Eh, pinakuwanan niya pa din para wala. Sure po ba? Eh, amin siya naman nagtrabaho rin naman yun. Oo. Pinaano pa niya sa Uy, ano yung isa? Bye-bye! Bye-bye, Ann! Bye-bye. Kuha tayo ng picture, Mia. Kuha muna tayo picture, Mia. Kanina pa tayo nandito, hindi ka nag-picture. Dali! May malaki dyan, Miyang bag. May dala akong bag na malaki. May isa pa dyan bag na malaki. May malaki nga dyan, kasya yan eh. Dyan mo kaya pahiga mo. Ang kulit mo. Alin? Ate, sandali lang. Wala naman igagawin, wala naman na ano sa'yo. Ayan o! Ayan o! Sorry. Ano po? Andito pala, Mia. Nag-aantay pa pala sila, Mia. Mia! Ayan! Andito pa pala, nag-aantay pa pala. Saan tayo sasakay, Mia? Guys, please like and share. Hi everyone. Mia, may tao pa. Sa mga disabled. Ayun o. Asan? Wala, yung... Hindi kasi nakaharang ito. May barbecue tayo. O, dito ba? Alam ko sa pumunta ka mga barbecue. Chào